Ito yung pinaka-last. Oh, this is our last chicken. Tingnan natin kung masarap po. Masarap po ba? Tapos mahal. Matry lang. Maubos na yung drinks natin. May water pala eh. What's up mga kabalen? I am your kabalen, Valentina Raj, and welcome to my vlog. Boom, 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 boom. Isang pagodang araw sa inyong lahat. Napaka-challenging ng araw na ito sapagkat ang daming mga ganap and hanash na nangyari sa akin sa araw na ito. Para updated kayo sa aking mga ganap and hanash, please watch this ganap and hanash. Wings, unlimited wings, and hope ma-finish namin kung kinakain namin. John Mar, say hi. Yay. Punta kayo dito. Sa Wildwestwings. Dito sa may Cherapwet. And Kanumay West. Kanumay West. Going to eat this chicken. Ano tawag dito tayo? Ito maple chicken. May maple soup siya. Tapos ito naman buffalo chicken. Ito, medyo matamis. Ito, medyo kaya kang ipaglaban. Kailangan ko to. Kailangan mo. Gusto nyo po dalawin yung page. Pangalan po sa page yung Instagram and Facebook is Wildwestwings. that page. Okay. Try nyo po. Sarap. Try nyo rin po kung dito po kayo magsisisi. Baka akala po ninyo, binabayaran po kami dito. Hindi po kayo binabayaran. Gusto lang po talaga namin i-vlog to. Kasi masarap yung chicken. Actually, it's my first time. Pero na-enjoy ko siya. Pinakagat niya ng lips ko ay para maraming langgam. Alam ko, pwede i-request ko ganong anghang. Tama ba ko, ate? Ate, tama po ba? Pero ito, yung pinakamahal namin, pwede pa namin ito kung Ayun. Ayun po, nagulat po siya. Ayan po. Pero yan, masarap po ito. Isipin na po ako. First time na po siya namin dito. Sriracha siya. Mukhang uwi po ako mapula naman. Pag trinay ko po sa sriracha. Thank you po, thank you. Sige po, hindi have ulam. Thank you po. Grabe tayo. Mas okay siya kung rin kanin. Talagang sulit yung chicken. Oo. Pero yun siya, yung pinagkanin din, feel ko din. Kasi, parang pakiramdam ko, parang talagang pang-construction worker kain dapat tayo. Kaso malakas pumunta tayo dito ng busog, pero parang dito pa rin tayo. Ang dami na po natin kinain. At anong oras na po? Kumakain pa rin po kami ng chicken. Gusto namin yung vlog yung
Ganyan So, po. ayan. Enjoy lang po ninyo panoorin yung Masyadong chicken mukbang namin. Ayan. Masarap ba tayo? Masarap? Kasi ako naman. Eto tayo, sige, ikaw muna. Try mo tong spicy. Kaya natin ano reaction mo pag kinain mo yung may vlog. Nakita niyo po yung vlog na yan. Ayan, Ito vlog yung yan. vlog. Stating na makakang po ito. Sure. Masarap po ito. Tapos makakang Matry lang. Guys, baka-eat this sa Radansya. Kung nakikita nyo, ang dami guys. Ayan, ito po, ang dami na po sili. Good luck po sa akin. Good luck po. Naisip po na ako sa pagkain ko ng Buffalo Wings. Pero meron ako sa Radansya. Okay. Oh, this. Okay, ready? Five. Teka lang. Pwede na ako sa parang. I'm gonna hit this one. 5, 6, 7, go. Parang po sa black hole to. Di mo ako tubig. Ayun po, nakabang na po sa kanya yan. Pero, wala. Siransya pa more. Wala, pero parang hindi ko maluwas na ako kumain. Hindi. Ang ginawa mo kumain tayo. Ang linis mo kumain, no? Sisipon pa ako. Ayun po, nakita mo. Unlimited wings. Order ka ba ba tayo? Masarap naman siya. Bakit ganun? Masarap naman. Ayan po yung mga staff. Bago lang po siyang bukas. Pero nakita niyo po, marami na po kumakain. May mga kapatid ng gusto. Tingin nga. Tapos parang hindi ko na talaga siya. Pero go pa rin, go! Boom, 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 boom! Mga kapalit. Para po sa chicken sriracha. Ay, teka lang. Sinisip ko na po ako. Nakakaisa pa lang po ako. Pero masarap siya eh. Ganun ako. Kasi Susuko ka na ba, Tay? Tubig na ba?
Para sa mga kabalan natin. Okay. Kaya pa, kaya pa. Ba't ako sinilip po? Wait lang, wait lang. Ang itim. Another one. Hindi ko tinatanggal po yung mga ganyan na spices. Challenge. Parang ano? Parang kayo po na. Susuko ka ba ba, Tay? Guys. Hindi na ng lips ko. Nakakain na to. Scratch siya. Pero ang ganda mo pa. I'm still trying to finish this chicken. Bakit mo dyan with hot? Ayun. Alam mo talaga, pag kumakain ka, ang dugyot. Tapos ko na yung chicken. Ayan po, wala na. Yay! Sinisipin ako. Pwede mag-helmet. Ayan po. Okay. And pa-open po siya ng... Yan guys, they are open every Tuesday to Sunday from 12 noon to 11 p.m. and they are closed on Monday. Kung bakit sila close? Kaya, punya ko ako mas ito po yung open na they are open on those days. Those days. Okay. Okay, bye-bye. Okay. And pa-open po siya ng... Yan guys, they are open every Tuesday to Sunday from 12 noon to 11 p.m. and they are closed on Monday. Kung bakit sila close? Baka knows. Kaya, punya po ako tanongin. Mas ito po yung pupuntahan na they are open on those days. Those days. Okay. Okay. Bye-bye.